So guys, ayan ang ating patatim recipe for today. So good morning guys and welcome to my channel. For today's video, magluluto tayo ng patatim. Request ito ni Mama Piggy. So meron tayo ditong pork shank. Gagamit tayo ng dark soy sauce, may light soy sauce, sesame oil, Chinese cooking wine. Meron ako ditong 3 tablespoon of brown sugar, may bay leaves, whole peppercorn, garlic, ginger, may star anise, at saka yung green onion. And of course, meron din tayo ng dried mushroom. Binatad ko na siya sa tubig para siya lumambot. And of course, itong pork shank, pinakuluan ko na siya ng 10 minutes, 5 minutes bawat side. Para lang luminis siya kasi may mga dugo pa siya, 'di ba, sa loob. So ayoko nung ganun. So pinakuluan ko siya ng 5 minutes bawat side. Pagkatapos nung pinatuyo ko siya and ready na siya para i-fry. Ipa-fry natin siya for 10 minutes. Ganun din, 5 minutes bawat side para lang magkaroon ng added texture kapag naluto na siya. Okay, tanggalin na natin. Okay guys, so lalagay na natin siya sa kasirola. Lulutuin na natin siya. So into this, lagay natin yung ginger. Itong bay leaf, tuturo ko sa inyo. Huwag nyong yung iba kasi kina-crunch, inaano na pinipira-piraso nila. Kita nyo yung guhit sa gitna. I-pinch nyo lang ng inyong kuko. Ba't ginagawa ko yan? Para lumabas yung kanyang flavor. Yan. So, lagay na natin yung star anise. I'm going to use dalawa lang na star anise kasi very strong yung aroma niya at yung flavor niya. And then, of course, garlic. And lagay na rin natin yung whole peppercorn. Maglalagay ako ng soy sauce. Maglalagay din ako ng cooking wine. Dalawa. And then gusto ko medyo dark yung kulay niya, so gagamit ako ng dark soy sauce. And of course, ilalagay ko na rin ng brown sugar. Ilalagyan natin siya ng tubig. Of course, ilalagay na rin natin tong spring onion. Yan. Sasamahan ko na rin siya ng sesame oil. Lagyan na rin natin ng sesame oil. And of course, yung drain lang natin yung water dun sa ating mushroom. Sasama na rin natin yung mushroom kasi medyo makunat ito eh. Kasi gumamit tayo ng dried mushroom. So ayan, dagdagan na natin siya ng tubig hanggang sa mag-submerge siya. Yan. So takpan na natin.
Okay guys, after 30 minutes, baligtarin natin. Wow. Bango. I hope you can smell this guys. Ang bango ng kanyang sesame oil. Sarap nito sa fried rice. So, Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee? Oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, thy candles shine so brightly. Oh Christmas tree, thy candles shine so brightly. From base to summit, gay and bright, there's only splendor for the sight. Oh Christmas tree, thy candles shine so brightly. Oh Christmas tree, how richly God has decked thee. Oh Christmas tree, how wow. Eto na guys, ito na. And I'm sure, malambot na ito. Malapot na pati ang sabaw. So guys, ayan ang ating patatim recipe for today. So I hope nagustuhan nyo. Napakalambot niyan. So ayan guys, ang ating recipe for today. So I hope nagustuhan nyo.
So kung bago ka sa channel ko, please subscribe to my channel. At kung nagustuhan mo ang video na to, please give it a thumbs up. At pakipindot mo na rin ang bell button icon para palagi kayong updated sa aking mga videos. So hanggang dito na lang guys, and I will see you again sa next vlog. Bye for now!